guys! Welcome to my channel! I'm Julian! So, bago nyo po ito panoodin, mag-subscribe po muna kayo sa aking YouTube channel and mag-like kayo and comment! So, let's go! So, ayan po, meron ako dito box. So, kukunin ko lang po dito yung laman ng box. Andali lang po. So, ayan guys, tabing nyo lang yung camera ko. So, ayan. So, nakuha na po natin ang ating slime. So, ayan. At papakita ko po kung kagkano siya stretch or kung ano po, spider slime po ito. Yan. At mayroon po siya. At ang pangalan po ng slime na ito, Crystal Mud. So, bili na po pala kayo ng ganito, 35 pesos lang. So, mura lang po yun. So, papakita ko po sa inyo. So, meron po pala ako dito lalagyan na parang ganito para hindi po dumikit ang ating slime sa ating table. So, let's start. Ayan. Hindi nyo nakikita. So, yan. Ating off. Nakikita. Nakikita. Ayan. So, ito ang ating slime po. Hindi ko po makikita dahil maliit lang po ito. Kaya, start. So, ganyan siguro. Ayan. So, open na natin to. Ang dali lang po kasi hindi ka nakikita. So, ayan po. Naayos ko na. So, let's start. So, ayan po. Ito na po. Nagbabalik ulit ako. So, open na po natin ang ating slime. Po, tayo na po. Ah! Gooey. Sobrang gooey nga, guys. So, ayan. Nakuha na natin yung buong bottle. Alisin lang natin itong spider. Yan. Yes. Ito siya. Parang siyang real spider talaga. Pero kunwari lang ito. Pang prank mo sa friends or something. So, ilalagay ko na siya dito para hindi siya gagalaw. Yan, clear na ang ating slime. Sobrang cool. So, ito yung maganda. Tada! Sobrang stretching nga. So, ano lang natin to i-keep. Itong iba. Lagay natin dito ulit. At try na natin ang ating slime. So, sa susunod guys, mag-vlog ako, magagawa ko ng slime. Sa susunod pa yun kasi wala pa dito yung daddy ko. Daddy namin ng kapatid ko. Kasi nandun sa labas yung kapatid ko. Kaya, dito ako sa labas. So, wala akong magawa. Kaya nag-vlog na lang ako guys. Ito lang natin.
masyado stretchy. Pag dinadahan-dahan mo lang. Sobrang clear. Parang siyang clear slime. Purple clear slime. So, ayan. Kikita nga ako, guys. Hindi ako masyadong makita. Yung kalahati ng kulay. Ganyan. Kita nga. Oh. Nahulog ka niyan lagi. Ay, nako. Nahulog siya. At yung best friend ko pa, subscribe nyo na din po siya. Po si Aika Luis FS. So, subscribe nyo na din po siya. Dirty yun. So, ayan. Natunan ulit siya. Stir natin. Picturean nyo ako, guys, ah. Kapatid ko yun. Kita ka naman. So, ayan, kapatid ko. Ano na? Sa ate ko is. Siyempre, love ko yung kapatid ko, siyempre. Love. So, ayan, guys. Sobrang stretchy nito. So, picture-picture lang kayo, guys. Ala, para siyang ano, guys. So, ito rin. Oh, ayan. Sobrang clear talaga. Parang siyang clear slime pero violet ang kulay. Yan, violet. So, binili ito ni Daddy. Ayan. So, thank you po pala Daddy sa pagbili nito. At sobrang cute at sobrang ganda. Kaya sana po ma-enjoy nga kapag lalaro ng slime. Pero po, wag naman po kayo minsan masyado sa slime kasi po nakaka-ano din po. Yan, nakakapagod sa kamay ganito. Pag in-start mo, mix. Sa susunod, magkaano ko ng slime magagawa ko. Pero ngayon, wala mo na ingredients para sa slime. Kaya, sa susunod na lang guys. Napakita ko lang yung collection kong slime ngayon.
Pero ito muna yung unang-una kong slime, kaya ngayon ko lang nagpakita. Ngayon lang ako nagpakita kasi sa pandemya, kaya minsan hindi ako vlog. Kaya TikTok ko lang na-vlog ko, guys. Sorry talaga. Na-appreciate ko din yun. So, sana po mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Sana po lang. Dahil po, maganda talaga mag-post. Sana po. So, yung mga nagko-comment, sana po mag-comment po kayo. Patuloy nyo lang yun. At mag-subscribe din kayo patuloy-tuloy. Para pusuan nyo din po ako. At i-like nyo ako. Tara, sobrang ganda talaga maglaro ng slime. At sa susunod, magagawa ko ng slime. Kaya, panoodin nyo to! Sorry guys kung naingay dito kasi po yung electric fan namin. Tapos yung ano po sa labas, maingay po talaga yung sa labas. Nakaka-relax din po pala magkaroon ng slime. At ibabalik na po natin siya. So, bye-bye na po.